Pero okay, may pambel niya, okay pa? Yun lang. Ha? Bitak. Tata. Ha? Tata na. Tata na. Puro na bitak. Bitak yung? Pambelt niya. Tanggalin mo to para makita. Paano bitak? Oh. Pambelt na yan, boss. Belt ng... Yan. Wala no? Meron tayong stock nito. Meron to. Pang Honda din yan, stock yan? Oo. Original. Original? Amerika po. Saan ang lilinisan dyan? Lahat to. Oo. Bagong linis pa naman yan, di ba? Gagawin ko sa huwag yan ang support dyan. Ito ang lilinisan niya, ito. Lahat yan, boss. Sa lahat nililinis. Tingnan mo yung bill sa pagpulo. Sabi na vlog mo yun. Ano to? Ano yan? Paputol na yan. Paputol na yan. Ito. Tama na yan. Mabuputol na yan. Oo nga, napitak na, no? Ito yung sinasabi ni Bayre eh. Ito yung sinasabi ni Bayre. Sa kailang ano na ba tayo? Sa kailang kilometrahe na ba tayo? 25. 25? Sabi ni Bayre kasi 24 to 30k yan. 24 to 30k. Ayan o. Yung bola, okay pa naman, no? Ito, kulitin na rin to. Hindi na masikip. Ha? Oo. Laglag na yan. Magkano yan? Ito yung sabi niya, 230. Ah, yan 230? 230 ito, no? Oo. Yan yung hindi nagkikik, di ba? Hindi. Yung sa dragging to, boss. Kasi ng dragging. Hindi, yung hindi nagkikik, yung... Yung crank na to, sana to? Ha? Saan mo nilagay crank niya? Sa crank. Oo. Ayan yan. Yan. Saan niya hindi nagkikik dyan? Klaro yan, boss. May gagawin yan dito. Ayan. Kasama sa 300 dyan. May. Yan yung sasabi ng 230 yan. May wala yun. Pares lang yun. Paras lang. Nasa mga 25 to 30 kilometers. Pero ito, wala pa tayong 30, di ba? 25. 25. Slider na dito. Papalitan ng dito. Dito sa langit. Linisin ko lang yung mga. Kailan ng ano, masikip, anong mangyayari dito? Madragging yung motor mo, boss. Laging pag-pack yung Pagapak. Yung ingay niya, maingay. Naputol pa ito mga yan. Naputol ito, may sira ito. Ayan. Ano pangalan nito? Ito yung pulley, boss. Pulley. Nag-isa na lang to. Dalawa sila, boss. Original talaga yan, original. Lang slide, please. Pag wala to, sa ano no, iba na. Oo, yung replacement pero wala. Pangit pa rin. Original yan, boss. Ano pangalan yan? Kickstart. Akin yung kickstart. Yung kurang kayo gawin ko. Pulley to, boss. Fully. Ito yung turf drive. Ito yung Ito yung gagawin sa kickstart mo. Sana magawa. yan yung mahal, fully no? Oo, Ito fully to.
Pati belt mo pala. Isa lang, dumating na lang. Hindi, kasi nga, ngayon ito nabuksan motor mo. Oo nga eh. Belt mo may tama. Hindi talaga slider ito. Ay, yung pinakita niya sa akin kanina, Oo. yung Ngayon, makalas na. yung ito, importante sa lahat to kasi nagda-dragging yan. Kalasan mo alam mo, ito lag-lag. Oo, siya pagka. Nginig niya, no? Wala na yan. Ilagay mo original niya. Buti mo nahihirap ako na isa, oh. Original talaga no? Original yan. Genuine talaga no? Tapos yun, ang buhay ng injector. Buti mayroon pa tayong CR. Sana natin lang. Hindi ko na pamili eh. Baka para dito talaga yung natira? Ha? Bakit para dito talaga yung natira? Hindi pa ko na pamili. Kaya may ito iba. Ha? Hangin. Lagay mo. Kamutulak. Para malaman mo na talaga pinapalda natin. Kasi sira ka talaga. Di ba? Wala ka na. Kasi hindi mo tayo magpalit ng buo yan. Dalitang kilisin mo na kayo. Lilinisin. Sabi mo tayo na luma yan. Sabi mo. Yung luma. Yan ang luma. Yan na yung luma. Yan ang bago. Ito naman ang belt. Huwag na green ko mo rin. Hindi mo natin kailangan. Malalaman namin pala. Magkano yung ano? Hindi yung sa'yo. Track na to. Ngayon delikado yan oh. Mapuputo na to. Kasi nasa mga 20 lang kilometer na yan. 25. 25? 25. Wow. 15,000. Si Perry, 16 eh. 16 si Perry. Oh. Over na yan. Over na. Tapos, pag maintenance ka, malapit na ito yung motor mo. 25,000 na. Itay cleaning ito naman bubuksan mo. Itay cleaning na ito ano. Kailan na ipa ito? Hindi pa. Hindi, si yung kaibigan namin ng rito, nagbitin dati. Si Perry. Alam mo maganda sa motor mo, i-spring mo sana ito. May panggastos sana sa gastusan na. Spring mo na, tsaka... Ha? Naikot, palit na ano, 16 gram. Tapos, music ko sa kanas. Kano lang ito. Pagkintahin ko nagastos ka talaga ngayon. Ngayon ito nabuksan. Ngayon, bago naman ito nabuksan, tagal na naman. Isang bukasan, para isang libo lang. Malamig ko wala ako. Oh, barrel ba yung rampe to? Hindi ba yung barrel to? Ano pangalan nito? Road drive yan, boss. Ito ba yung sa kick niya, kickstart niya ay sa ano niya? Sa pump-build to yun? Oo, dito yun, dito. Ah, okay. Ito yung nililinis sa panggilid, boss. Dapat gumagalaw-galaw kapag ginaganyan-ganyan. Ah, okay. Eh, ano? Na? Belt? Silver? Butang? Oh, sige, sige. Yan yung nilinis. Oo. Kapagalaw-galaw naman siya, di ba? Para maganda yung galaw, yung pag ano. Ako na lang buwan to. Pupunta pa ako sa bahay. Siya na lang ko na makuha ko na to. Oh, sigahan na lang ko na makuha. Balano tong susiya. Yung pinalitan, no? Oh, yan yung mga pinalitan. Pati slider eh. Sa slider, tatlo yan eh. Hindi, yung slider na luma, ito to. Ito to. May ipabalot at dali mo yung lahat. Hindi, wala pa naman sira yan eh. Walang sira yan. Sa bagay, maglilik naman yan to. Pag bumasa, yan ang mahal. Magkano ba itong oil seal?
Sa 400 plus yan sa original nila mo. 400? Oo. Sabi ka to? Ha? Alikabok, marami. Oo. Hindi, kinainan ko ng ano. Sa belt, sa belt. Belt ka bulang, kinain. Isa lagi, no? Citrus spray. Wala na nga lahat. Ilang citrus spray ko nag-isa rin. Ano yan yung? Citrus spray. Ito yun. Pares kasi naka... Ito. Ito. Ayun, may picture. RPM. Yan, 1,000 RPM. Ito 1,000 RPM, oh. Ito ko ito 1,000 RPM. Pares yan, pares. Pare siya. Yan, yan. Okay. Kasi to, papalitan to. Oo. Ito naman yung kanya, ang kapares niya. Palit yan kasi kung nagpalit ka ng cylinder, palit ka na ng cylinder. Tatlo. Ito yan. Tatlo. Ito, tatlo, no? Tatlo ito lang. Balik mo dito. Dali mo lang kami lahat. Ito, bakit papalitan to? Kasi nga, para compatible eh. Hindi pwede magpalit ka ng cylinder na hindi ito mapalitan ka, hindi parehas. Hindi 1,000 RPM yan. Hindi 1,000 RPM to. Hindi. 800 lang yan. 800. Ano, parehas lang naman. Subukan mo, para malaman mong tigas. Tapay mo, Gigi mo, sarado mo lahat. Ito? Gigi, sarado mo, Gigi. Lakasan mo, Gigi. Ito. Kaya yan, Mas matigas to. 1,000 RPM eh. Tsaka makapal yan, Makapal ang bakal nito. Makapal. Hindi mo kaya tupiin to. Alam mo. Ayan, napakitaan kita. Ito, baldado pa kamay ko, Baldado pa yung kamay ko. Ito, yan. Hello, guys. Kaya yan, Ito. Hindi mo na bro. Tuta nga naman. Salakit kamay mo dyan. Pero makapal to, makapal. Yun yan. Parehas lang naman sa kapal, no? RPM mo, boss, hindi tingnan. Dyan yung tigas. Tigas ng spring. Ito, hindi yan sira. Kailang pinapaganda natin takbo ng motor. Sige. Papatakboy natin ng motor maayos. Na malakas. Bibuksan ko na itong gate niya. Hawak mo. Ba't walang grasa kaya tumigas? Itong gear na binuksan ko na ito. Hindi, kanina, bakit kaya hindi mo mabalik? Kanina, bakit hindi mo mabalik? Yan, dapat ganyan yung kalabot. Kasi yung motor niya, di ba, sabi mga nakipos mo, pwede pa yan. Labas pa. Pagpantay na. Pag napudpud na nakaubos niya, nakapantay dito, yung paligid na talaga yan. Sa bagay, no? Kita mo sa kanya. Ang belt, bay. Pag i-read, yan ang gagano, no? Yung Bible na yan. I-pwede niya. Ito. Para umangat yung dito sa likuran. Ayan. Spring, yung tatlo, di ba tatlo? Ang ganda lang siya, yung bill na yan, itong kasama niyang gulong, bigot. Ngayon, ang clutch lining na yun, pag i-ride mo, pag nagtulak yung cylinder spring, kakapit ang lining dito. Kakapit. Para umikot ang gulong. Ganyan yan, binuksan nyo. Ngayon, ang lining, nakabuka na, kumapit na dito. Kumapit na. Ngayon, yan, umaandar yan, pero di kumakapit. Hindi kumakapit. Ngayon, dahil tinulak ko yung spring, yun, kapit sa under siya, Ito gumagalaw-galaw. Oo, yan ang top drive. Yun ang spring mo sa loob. Yung tatlo. Hindi, ay malaki yan, tapos yung tatlo dito sa loob. Yan ang isa. Ito. Ito yung Yan. malaki. Oo. Okay na. Ito. Dito sa loob, Ito. balik sa loob, Ito, hindi pala pwedeng isprayan to, no? wala na ito. Responsible yun eh. Responsible, no? Sa mundo na yun. Pagka marumi yan, Kaputik na yan.
Hindi kaya ng spray pala. Hindi kaya. Injector ang sisirain.